Hello guys, magandang araw. May ititesting tayo na amplifier, Kevlar GX 2000 integrated amplifier. At ito yung mga features niya sa harap. Mayroon siyang tatlong mic. Mic 1, mic 2, mic 3. Ito naman yung mic tones niya. Low, mid, high, tapos echo, repeat, delay. Ito naman yung sa USB, tsaka SD. Tapos meron siyang ito loud sa loudness. Ito naman yung sa input selector, DVD, CD at saka USB, SD. Ito naman yung main volume niya, master volume. Tapos ito naman yung tone controls niya sa low, sa mid, high, tapos balance. Bali ititesting natin to kasi sabi na may-ari matagal nang naka-stock. Baka daw may problema na kaya patunugin natin. Nung tinisting ko noong una, okay naman, pumitik naman yung relay. Pero akong kinabit na speaker, kaya kakabitan natin ng speaker ngayon at patunugin. Siguro may USB naman ako dyan, USB na lang natin, itesting natin sa USB. Posting na natin yung likuran. Ito naman yung likuran niya, oh. Ayan, meron siyang may mic out. Ito, mic out. Tapos audio input niya, DVD, CD. Ayan, ayan yung ano niya, input voltage 220 to 240 volts, 60 Hz. Audio output maximum 750 watts times 2. So malakas-lakas din pala ito. Ito naman yung sa speaker terminals niya. Bali tigda dalawa, left and right. A, B. Speaker maximum load up to 4 ohms. Tapos ito yung fan. Dalawa pala ang fan niya, oh. Meron din isang fan dito. Isa sigurong exhaust at saka isa yung pabuga papasok sa loob. Ayan. So, kabitan natin ang speaker ngayon at patunugin natin kung okay pa ba ito kasi sabi na may-ari, naka-stock daw. Mga 1 taon na mahigit. Ayan, may speaker na nakakabit na guys. At dito tayo una mag-testing sa right speaker A. Tapos lipat naman natin sa left speaker A. Pag tumunog yan, sure na meron din yan sa speaker B, right and left, itong sa ilalim. At USB ang gagamitin natin. Ayan, may nakalagay na tayo na USB guys, pag testing natin kung tumutunog pa ba ito kasi ang sabi nga ng may-ari ay naka-stock. Tapos nakasit na rin tayo sa ito USB. Ayan. Ayan o, DVD. Ayan o. Tapos on na natin. Check muna natin yung volume, baka nakatudo. Off muna natin. So on na natin. Ayan na, may power na, oh. Ayan, may power na. Nagre-read na yung USB. Ayun, meron guys. Ayan, okay pa guys, tumutunog. Doon sa may right channel, speaker A. So, lipat naman tayo dito sa left channel, speaker A. Pag okay yan, speaker A, right and left, okay din yan sa letter sa speaker B, left and right and left. Lipat muna natin yung wire. Kahit yung itong pula lang, oh, ito, pula. Pulang ilagay natin dito. Steady lang yung ground. Nailipat na natin sa left.
Testing naman natin yung left kung tumutunog pa ba. Ayun guys, patunogin na natin yung left. Ayan, okay pa oh. Okay ba guys? So, wala pang problema tong ano na to. Bali yung ano lang niya, yung balance. Pero yung mga controls niya, yung bali yung balance lang. Pero yung mga ano niya, mga controls, yung low, high, mid at saka high, okay pa. Kaya wag na natin munang galawin yan. Okay naman ang tunog niya. Malinis.